miya ito. Mano kami ang api, o isanan. Compassion. Ay man ang compassion na suli nga di pangalimong usan ako, isan ako. Mimbeloy kay man to maginawa. Ngayon to, ay do ti kagib sip kagdem mga dito makakan. Aging kay magdam tanong. Bata pula po sa fukara. Ilan ni mas Ramadan? Kanaba po si ko paganay Ramadan suki pangalimon. Si ko fukara katamang ko closing o Ramadan. Kapanakbi ko Ramadan. Ako na yung pipliw tanong. Zakatu al-fitr. Sa zakatul fitr na ayam bulungan, ilan yung mga kanabagus Ramadan na para sa ginawa siid ko ingat. Ayam bulungan na sa poverty, so kakopobri, ang matatago ko ingat. Ino ayam apya na sisagyang na idil fitr, na ayang hadap ko zakatul fitr na anad, para dakilay tansa na di mamadan, si ko idil fitr. Kami ito neso, kaniyan. So na purpose of fasting, fasting has been prescribed for you so that you may attain taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sakano miya maratyan na ipaniugatan sa kapamo sa salagi lukin ipaniugatan ko miya ngaunaan niyo. Ato na sabab to attain taqwa ang magun yung muttaqun. Ibigyan ka sa level antanong isampay ko surga. Anto na yung pagalan level creation. Inadantan Allah udah. Inadantan Allah. Okay, creation. Antonay purpose, antonay hadap ko creation. Ipagisaganan the purpose of creation na word to worship Allah. Napad ko kasimba ko Allah naging puasa. Sabutan na. Then after worshiping Allah, na antonay purpose ko worshiping Allah to attain taqwa. Level 3 taqwa. Then level 3, mapasad sa level 3, level 4, ginaso to enter paradise. Anta na mga sudah surga. Anta na yung mga dalilo, wa mga khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan adna sa mga tawag sa mga jin, inunta sana ko ng masimba. Then creation to worship. Simba. Anta na yung dalil, sagyang na worship to taqwa na kaya. Siyam, napat ko worship. Then ayah pun na to attain taqwa. Then anda ni kakwa nga po takwa na sitan ko paradise insyaallah. Ayat dalilun wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara. Indulu susiran untuk ami atini rasul takwa sigo kasurga zumara. Ayat mana zumara na baybaj. Ayat kasuldan ka surga na baybaj. Sa mga barasang bayang na isarabaj. Mga barang puasa na isa mamukabaj. Sa lagi-lagi sa amal na isa mamukabaj. Nagu bida-bida. At na isa kabaj sa diritso bakit sa surga. Anabaj mambuha. Pagitong dahil sa kamaliran, nagu silang makasul sa surga. Adam mana miya dangairan sunaraka. Kakulog silang dan kunaraka. Na miya umasiran pemanapaat. Na miya syafaat silang ada silang makasul kunaraka. Miya kasul ke surga. Adam mana miya kasul dan sanaraka. Dan miyaw masirang lukman guna paata. Namanya kan disiran si kunaraka, namanya kasuri pangus surga. Adem manakia bedesan ruden, miya siksan kunaraka, namiyaw makman guna paat, nagugumang pakalim, nagugumang pakasuja surga. Na adem mana likumau guna paat, nambaya-baya dunianda, sudusan yang kunaraka, nagugumang pakasuja surga. Kasabitan teman, so kenapa diricu suka pakasuja surga? Oke, na pemang ni tanah maka diricu. Ati pagod kamu kunaraka. Sekalo, di kurung pada insyaallah ya Allah di haram mga sulaw sa mi kunaraka. Gina ni pemangnian yung Allah di tanong makot kunaraka. Kaya ko pinakamabu siksa kunaraka nato na pakapdalong baka sa miya kayo yo puntaw na iya pendili na sa utak ka. So lagi ikaw nini bakudin. La ilaha illallah. So ilidas na no Allah sa gyang kanana kanaraka. Siabutan no ato na yung paganay level 1 creation, kaya pangalan ng Allah. Then, nato na yung purpose of creation, to worship Allah. Then, ato na naman yung purpose, agyan ka na worship Allah to attain taqwa. Ato naman ihadap tanro, to enter paradise. Inshallah. Dahil taqwa leads to justice. Gisasabot niyo saya, ini Ramadan na pag-establish sa society at justice. So pag na bundan sa baba, fear of Allah prevents oppression. So tingin sukalat si Allah na kisa parian nakasukap na daling
Kasakatan man na mga kalag o sabad raktan na o di naging kaya mga miyag oppress raktan o saging kaya flood control issue sa Pilipinas kanong gisumpatan. Wana kalakiran si kuwa na di na nansuan, di ba? Nakagiyada agama aging ka na ano ni ba aging ka na naman dato ako paguluan na ni BBM yun. O nabang BBM. Ano itong buto eh. So basta nakalagtan si kuwa na pagkaaran si kukaplalanim. Di ka na nalim naging pagriya kang nakalagtan si kuwa na. Ilay naman naging kaya kawan man. Sibu sa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam natigina man zalama qaida shibrin min al-ard. Sadin saat na oppress niyan, ladim niyan sarang kau lupa. Sarang kau lupa kagi miya kadala issue. Api si saging ya ground zero. Namiad naging arbitration council sa wana MHSD para busi sa lupa. Kaman na adidin na kabagay nila na sulupa. Lianim kasasarang kawalupa na aya siksa akan na ingger na baka si sapito lapis sa lupa sa lungan na mori. Mulyong kasadid dalam So sakatan na la ilaha illallah. Then basta matingdan wanan level 2 accountability before Allah ensures fairness. Aya kesuaian na kegedamtan we are accountable sumarian ako sen. Gengnya suan na sumarian ako rundan. Dia kena penggelabakan ka begilai na ko Allah. Tu na sututulang ko bae. Si Kumas Umar radhiyallahu anhu. Di dadala ko sa Umar subay lagi di mga dato tanong adin yang di dadala kawan su ingedian nakagisiratan na di dadala kawan kuan. Dato na din mang katawan ni garang kang alupa di beranakan kedin yang atau ni pada besubasrong dapat mana ikut-ikut sila. Kenapa menguntut sa opisina? Tini si Duterte. Inom yang apa ada bau. Magda sa motor na beli betul. Kata ni suami dah kan dia. Awi dah kan lu ingat. Nah serta na motor ke sa opisina. O di enggak kamas sa isu ingat dekan. Di enggak kata konso maula. Nah, yang kau masuk Umar radhiyallahu anhu sagi mutawalai. Malulun suminirong yang lagi kotua bayi agus inaya raga tiga yang kotua inaya ko raga tapi nga sa igagi nagetas kan makan nasupus antas apa dia tiga yang kotua raga di kebakai kay ni saparo Umar radhiyallahu anhu tiga inaya na baka pagilay Umar ano ni sebagian tiga nakagisukat na Umar na pagilay na ko niya anto na iso Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yan na nagbisa walay. Yung mga kumasawalay, yung kumangawata na mga muda antay pengarumarkan sama piyabri. Siin saging kota uras. Na piyag ipangaruman niya, so isa kumangawata yung saging kota bawe, apa dengan sa gatas. Nakatawan yung antay apo yung kota bawe, apa dengan sa batat, agagatas, sa yung kota mata Umar. So Umar bin Abdul Aziz. Na miyunga na isap man na khalifa mimbali airan apuna ay so Umar bin Abdul Aziz na during the time of Umar bin Abdul Aziz na dekiling ka apu beri ku ingat kasudia kat na baudi panambir antay ku saking kazakat. So miang apepe so nganian basta so pakasalan nama pia beli mambusungan yan nama pia geta sebutu. So kailangan na magdamdan so mari accountability sigulang monggelebaktan. Then a society of taqwa becomes a society of justice. Amay kalamun maalakang si Allah. So judge ka na penagila kau banga mas masiri mulia malita puy. O di na banga makwas under the table la. Kagitika anu. Pihak kalak-kalakaya. So pun mapa dalam ratan so taqwa insyaallah kepada dalam so justice iko ingat no. Agi na dihadaptan anda manay mabalis ingat no maunton. The economic justice in Islam establishes fairness and wealth distribution. Like Ramadan reminds believers of their duty toward the poor. Yang kay agama natan dinyo kenapa begini para kasimbayan. At nagirawan na din yan di plana ito so agama. Dinyo katawan na swaga na miyak kanan na miyak sangan niya si ko ekonomi ko ingat. Dan man so Umar Abu Su'adi radhiyallahu anhu. Ayat pad gumangat teruiran na al-ilm paganatkan dan qabla suqa. Tafaqau qabla an tasawwaqu. Paganatkan dan sa ilmu sadari pagkasub sa market. Na ayang mga muri yang mo takaturiran at tigna irtatam. Ayang mga irtatam na miyaw dukin mo kapriba.
once ading ka sa sabutan so agamang ka, nasa katang commercial banking, yan ka nalang loan, biray baglon ka la ilaha illallah. Nakakilita na yung consider so agamatan o gamis na mabanyan suldan naging kota economy, isa kayo ganun. Na imang bumiyaswatan na inutan naman di pagkapas. Ino da bagus surang mananaw, tabiya. Oh, ino di tanong pagsurang ka di kapagingan. Miya kadang-kadang na di magpraktis si saging kaya kapriba. Baka mong pagutang na napatong yan. Mas sobra pun suka priba man to di suka priba during the time of jahiliyah. Kasi kung masa jahiliyah, bayad ka ibaratan na may utang mo sa 10,000, na may kambayad ko na saulan na 10,000. Pero pag na-delay, nagito'y kapatungiran nun. During the time of ignorance. Sa katano na dapat ma-delay kapag na-idan na kaya patungan din. Diba? So kekuatan nubuatan. So ilan yung naging kaya katero Rasulullah SAW, ittaqullah wa'adilu fi awladikum. Apya sibusikum mga wataka na yung katero yan na, i'dilu fi awladikum. Ano sa katawa mama, miya mo. So amo Nu'man bin Thabit, ya Rasulullah, adna tamu kaim bagayakan ku isa ko mga wataka. Tigo Rasulullah SAW manangon kasi na bagay di. Tigiyan na di sa kaniyang bu. Tigo Rasulullah SAW dia observe sa isagyan na tamo na tigiyan na ittaqullah. Kala kung yuso Allah nagupagi nun tulang kanong mga watay. So kaya kailangan sa kapagin nun tulang dil kamaylay agyang kutwa favoritism, antay pagkalpinagaw, antay magalagaw sa lagideya, kailangan na pantay-pantay sa mga wataka. So Ramadan reminds believers of their duty toward the poor. Ya kalala kapatadaman tanong o Ramadan si sagyang kanula kapamamugay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nakana ajwadan nas. Oh, prilyaw nga senior katan sa mga dalil ka para kuwan mas malbud. Ajwadan nas. Man ajwadan nas? Nadalawan niya na di mamamugay. Irama na Ramadan na apian tunay matatag sa tulang yan na di mamamugay. Apian yan nangan sumatatag sa tulang yan na di mamamugay. Nagusok yan yun Ibnu Abbas na gina sumasa pagkamu sa Jibril at nag-review sila ng Quran. Kenapa buaya kyan ya saking ka Ramadan na month of Quran aba kagya runun ini turun sa Quran. Kenapa gitu? Kagya ginam sumasa previewun sa Quran. Ay di magunto da Rasulullah sana maksud Jibril na preview nila nagyang kotoa Quran. Sabutan insyaallah. Okay. Isa pa namanya karena pagilintan sa society si economy nagyang kaya zakat. Tapi na madda kala dibli sa zakat. Titu madda kala during siege kagyo masjid na mga siringan na kenegta. Dua yang kasih serta nareko ano na so kota waktu punya peraka volta akan nanti around 30 million aduh tiga meja kini nama nak si perak na tu na data ne kag demi bodi mamagi yang kota no so madak na uswa dibeli sa zakat kaya kapipikiran ni sa zakat na burden ibagumano upama ko sa katan na ipilitan sa dia katan na ilan naman naging yung mga iglesia ni Kristo yung mga masjid. Ang ano to, man sila sumulod man sa masjid nila, nagigila na simba nila na pagkuhan kira na pinaka. Nasaktan na miya kay ito at 2.5% o pera kaakuan at dia kat kaumagatos na dula daw sa rapi. Doon makasasakarya. Agyang uta zakat. Nakailitan ni pag-implement agyang utwa zakat. Miya kada naman ay dapat. Ilay sa marawi, ana ba ito zakat? Ana formal na ba ito zakat? Ayam itu munasuluan dapat sana na apia geng ya Pilipinas na anak kababali na secular government tadi gabay sulden no agama na charity ngaranon okay naron pa kita so zakat karena butuh siya sa kapag ngaranin sa charity nama pia na forma na punden mismo si mga LGU o di na probinsya aging utama gingan nakiadaan sa widaka sa mga rentamo so kapag ito nga utama kira kaso baito zaka na ada na employee siran asum kumarentamo mapagitong nila sa tamok yan nakatawan nila panatay magan si sagyang utama nga zakat. So ayat kata Allah wa aqimus salata wa atuz zakat. Begani so sembahyang kanu na begani so zakat. Zakat redistributes wealth and prevents extreme inequality. Di man ke pangayagyan ko tuwa mga pad kagi ayat panulong naging mga pad lagi do mga komunista. Lagi do to naging mo to sa mga rasumalia, mga kapitalista, mga tao.
lagi siki yang si Trump mga kapitalistan na mga tao ginat China sa North Korea na tanto malalilim sa mga tao kaso tamukan ako kuam na gobyerno kailangan na lagi-lagi gan sa tamukan inunian sila mau na magigilong yan sila ng okay na bagyutir ko agama serta na ana right of ownership sa giyang utatamukan okay na di man baloy no agama tanto den di kepakai di na inikwal betat kami bebegeg sopan ang mga tao kagiad na zakat na gira ko na katay sebutan ng zakat anak keparwan lagi daya situation ibaratnya na magariari kan na pagaliw kan sa zakat around 100,000 ka mga nakan itamo na wana tang di minsan at tigiwa na potential yan agak pakaya ibagay meron lang naging ka zakat na next year na miya padamiskan niya na beli sa zakat na anak kepan niya. So, mis na may nga sa pagaling na potential niya na makakapitan na makanaita mo na next year na miya pati na bagi sa zakat. Then so mas zakat yun na yung gano'n baka naman sa na potential yan. Tama sa mga naging koto mga pobresi ko pamilya niyo. Then after that nakapakaya next year pero lagu na lang manubli sa zakat. So isa na pamana pagista diyang girakuan sa geng kali sa zakat. So isa di may nang kaantay magasada ka zakat na kuna so fuqara. Gini betul sa wan wasinip ke sa lalayo lagi wan wasinip atau na naging ngasinip kategoris. Mga recipients sira nimbagan sa geng kanana dia kata. Atawanan paganina fuqara. Atau lain dun sa fuqara inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. Ayamana fuqara gina poor people na gina so tigretan sa maranawa kemermeran. Atau lain kemermeran. Sumakapita di makautu di makagabi di makapita. So din ka kumplituan din ba kumplito ang kotwa kailangan niya. So miskin masakin na gina so tigdan nidi ayamana nidi na sisa tamo ka okay na di mga pamagay ka sakto lang sa kanila better na lagi yung mga linya di driver na mga moto awan sa makalpas mo sa gawin na dagagan na di mga pamagay ka kaya sabutan tanong so ginam na dua paganayo tanong din yung ginam maganda ng sapitra baban niya kaya paganda lagi mo tayo mamiyo na kahilax ka important na si imaw nakagina kahilax marami na kanis ka magniluba ka din so pura gusto nidi yang so fukara gusto miskin. Kenapa lang no ustad na nabag ka pa kayo bukan sa pitra? Kagabay man ay pinakadiska. Kaya sabutan na ikatalo naging kasi sumbay ito zakay employees. So di uninggal ba ka? At ito naman buhay kuniran na may kaya na tatay sumbay ito zakat at ilis kesukayan silang kung zakat ng mga tao. So travel expenses sila na isungiran na ka na kibagay kiram mo to. Na kung isungiran si sagyang kota mga pamganon kibagay kiram mo to. So suka yan so mga gumagana bagsagyang na ba ito zakat. For those bringing their hearts to Islam. Gina ni dita katon ito ni kapakato di yung Biblia. Al-mu'allafati qulubuhum. Ayam tu sa mu'allafati qulubuhum na ginasudi pangangayukan sa puso ira. Ibaratnya anak mga milieu sawan layo sa mga lalaki hitam kunawan na milieu dan pendakwan sa Islam na may itu butikan aduh mga pag-Islam ini na kepangayagan sa zakat kaan mga suku Islam Odina sikan mababaling ko mga Christian areas tapos ad na ipagkalakirua pagkabinasarkan ang mga Muslim na kepangayagan sa zakat asara kaprotektan karunia na budigan ng kabinasaan gitu bitu ni nasa pengangayokan supuso yan ana liburiyo na diga dindauan kepada sa inamat Muslim ka miang iraw panadu mapia subisu Islam na kepada bukan sa zakat kan antara untuk patiginan amin na miang Muslim ako sa Saudi Arabia na ilan naman naging pada okito-kito ng mga lalwita mo kaya miyang gilubog sa Islamic Center for about mga 6 months benar miya saragumpan na beban forma lagi mo tuwa paduna sarag mga 6 months so ipagad na forma na anda ni anami syahadat
Siya may inuit sa masjid. Ush, ay mantote ka na nafsyadat si ko mga Pilipino, kasi kami makasang mga Pilipino, na anda ni kasyadat o Pilipino na didenteng kasubusan niya ng barang-barang na itungiro siya, magatos, 250 sawati ni Maladariana. Na masih siya sa Pilipino. Tigil na bro, ano to? Kunin mo na yan, ka binigay nila sa'yo. Nambaling na mata kung makasising-asing aging botoan, nimbaling Islam. So mga teknik ko to. Dahil, number 5, for freeing captives or slaves. Ato na kapag naging slaves. Igirami at din so katidawa, war between Muslims and non-Muslims. Nasotiya ba, ibarat na tebal na siran, nasamya ka kapatano kiran, nambali sila ng mga slave tan, mga uripan tan. Kenapa sirak tan, sa tao suripan nga, ay katayo naman na baya urip na subisaya gunia. Ay katayo na basumid na uripan na begitu. Ay uripan na miyataban sa kanya sa iko katidawa. Na wanami Muslimun, nagkapayagupan tanong sa kanya, kaanian mapamas sa ginawa niya kugirkon na makamaradikan. Bali free man. Bali mapia mama, mapia tao. Okay, number 6, for those in debt, mana ang mga utang yan. Inokorong tatagwa public interest. Kenapa utang apang sarili o? Temi utang ka, pumasa ka sa iPhone si Bini na Pro Max na natin ko, bigyan nyo ng zakat. Kenapa? Atau lagi na public interest. Ibaratnya ada to na anak biasa dia na ridu sa ingad. Sabutan to, anak biasa dia na ridu sa ingad. Na miya kang gusto sa mana. Miya kang gusto sa mana. So ato na isuwan tanong, ay isuwan tanong nato na pagugupas kanya sa kabay din yan ko, miyang gusto niyan amana ka. Ikipas sa ridu na around 300,000. 200,000. Hindi juta bangan. Nagira ko na sudah to. Nah, miya ka pangutang at tigil sarap mo mapasa din. So, kaya kaya ka pagkatalo sa zakat. So, ilan yung kenapa ayah mapipikir wagamatan Islam na bapang sariling interest o public interest. Okay, for the cause of Allah and jihad fi sabilillah. So, mga mujahidin, ang nabagyan nila sa zakat. So, stranded traveler, apyag yung utaib no sabil. Ibarat yan na nasung sa Maguindanao, miya taulisan, miyada, miya pamanakaw. Agyang koto perakian o dinamian dengan so loto iyan na gapakaya tigtanong sumasabay ito sa kakangami sampai kusumuan ka. Wana kistran din sa Manila bamagumara na uba din namian ang berkiran kami o sarina na kapakaya pinapagantan ito kagyan ng mga miyang adidilay at mga taros. Benda madag na mga tarasiman to. Nakulin mga limuwal lagi din na si Ustad Mani na pagumarasanan na sila mga taros. So, ana mga padiyan pentingin, di ko kataon tigin ito na yung kiswa. So, sabab yan naging miyaw-miyaw dobla. Nasupan-supadam yung stranded na naswanar, yan miyaw masasasarili at tigit yan. Na namin ipamasiran, nagiboy sungir na 70,000. Kagisid sa yung mutapras. Na yadi kita din naging kaya Ramadan. Kaso kapag umnasi ko Ramadan, na yatimbang yan na lagi do, minay haji ka padekah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gina ni ben kaso kapag umnasi ko Ramadan. Okay, next. Isa pa na susul na naging ka Ramadan sa kapagubin niya ko ingat din lagi sadakan voluntary charity. Lani mga pepeman to mga dagdag lagi ka iftar drive. Mata na peso mga estudyante na ilang apla na ko si sagi mo to mga tinda-tinda na mawid sa box. Tiga na mga pepe to. Ano to beras-wasut tao si ko ka pamamagay. Si ko din yan ikasadaka. So miya kasong sa Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, na ilan yung managing yung maulaw laro basta makasulgal na dikan kegutam. Ito na dikan kegutam. Betal dira naging kasafra. Solupin, kaya sa katanong man ni Mapuri ng kwagang ganita nung pinuli sa tibula. So nabi nagnabubkid sa tibula. Apya si kutanam nagnabubkid. Ano na kapagin yan? Tabla. Nah, nasafra si sama si Nabawi na sana pamutulgaw na digan kegutam. Nakiling nga sumama naskana ni pupunago si sagyang kotuan din iba mga ladia na suwata iya namay ito na ini yang susugun 5 years old na ini mag-distribute. Tiga na grabe so tarbira ko kapamamagay. Nasa katanong na nawata tanong na bangong video ko talaga kami dyan.
Tako na, ginanalo ipapakan at saka bingung mata ginanirektan o ginaro na pihak kamu sa miyak kay dito ni marang ni de kikimu na di mamrisa kurma ay bentadir kasupaan yoga barang-barang din kira na Ramadan anak ko sana ko na so distribute nila na iftar na namin tatalon na 500 riyan Allah Akbar pero dami to rotak so betaw to rota dami rotak asa ko muna natigin na sa kuda tanto ma crisis ropen na ana di mamriya berarti anak tatago sa Magatusari. Anak pero Magatusari around 1,300, 1,400. Nah, belum bangun masalah lagi untuk 500. Masya Allah. So the best charity is in Ramadan. Oh, yang apa charity nasi Ramadan. Kaki kita miaritan kaki hadis ajwa dama yakunu fi Ramadan. Ayat kapag kebeli Nabi sallallahu alaihi wasallam tantun nama pasai kapag mengina during Ramadan. Dideng kenawanan. So din yan di ka pa mamagay igiraman utam yung masuk Ramadan. Dahil Ramadan increases generosity and compassion. Matang kapag luwag tayo igira Ramadan. Ape sugunta na tiga tumamakaso magarita tungan na ita. Kagisir ka na samida niya kalido. Ilan yung madong, ilan yung. Pero ko saro normal tao igiraman tuwag na Ramadan. Waso kapitan natin around 30 pesos sa mipita ka. Oh. Ano to kape, 3 in 1, around sawate, kengap macam orang aman sawate, foto, kapang, at sobra pa na bulis yun, sudah nga dimipita. Di nga mipita italawate. Na may kaipa, buto na, sipu sa gina mga 35 with rice, around 50, kaswigo. Na may kang gabi ka, na terutam na 50, pero ito sa ano to, 110. Na may ka, snack ka. Ito na yung pag-snack alas 9, pag-snack ka pa. Ito na yung marano ka pag-snack. Ito na merinda eh. Nagmimirinda kayo. Naba, ay marano na nakapanap siya betul. Kapanap siya betul. Yan ya pisto. Ini benda katawan ni Lumalabo. Ini benda katawan ni Dira Manis. Katawan niyo? Jadi gigi yang mga bago mangwata. Di ngatan ni Dira Manis katanya Dira Manis. Ring finger. Lumalabo naging kaya ko. Sentera middle finger. Ina ni lumalabo. Tenduro teng ama 5. Ya kanyo. Ayang peran no kapag sinak nakapanap sa panap sa kan din. Nah. Atama bibig paru-paru mana nila memorize. So ilan ito, open up sa pagka around 10, mga 2 tea, then na may kagabib manapaan with coffee, ay kusar ka around 150 pesos. Yan pa niyo ito, sigursa gawiya. Din yung lebu-lebu daging sa mga ama, natatong sila na pagkarasa-rasa, isa lagi buka sungasagin ng mga melty-melty. Hindi nga ito nagkagan around 150. O sa gawi. Siya lang siguro naman ang mga tao. Ang mga sukatan nila. Okay na siguro Ramadan, nakilmatan na sigurado. Kaya po ikan ka na kumasa soho, Maghrib Isha. Napakakuha na nga ni kisang may sa magatos. Idan 150 minus 100, pero ilan mo? 50, nadami ang tawag sa 50. Ipamamagitan mo ito. Okay, nasakatan lang na ba ipamamagay? Bread with all the palamans and fruit salad with all the fruits lamun denak lasinya minimum manumpan. Ya sabutan tanong, ay dapat saging kota 50 na itu memakai. Mungkin nasertan nala di pun pagi ubah di buka ada bon fruit salad. Ada bon bread. Dapat sana na ipamugitan mo to. So pangitan ko na tariman Allah sa mga sadakatan. Okay, feeding the fasting person. Ini man lagi nga sugo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, whoever feeds a fasting person will receive the same reward. Man fattara saiman falahu mithla ajrihi. So sekalian untuk na pihak bukan na di memuasa, na lagi deden amya ka puasa balasyan. So aming ada perakan, nanoni de skay pemagay pera. Apes kabi minggil lebokon lagi sekarang mga ina mabibisi sa tulang.
Nasaras kanin benggel kon bebadas sangan ro mapakabugan isu pamilya niyo lagi dunia kon isu puasera. Oke nak na bekel bati sebelas na no. Tiga roh semua gitu na hafid na nayangan na pagiptat. Bagan wag na lang no biyatiin man to na yang ako koron mam. Kelbatan ka kana bang kelbeti. Ayo sto na sadin sa belas yang ko kya pamuasan yan mi ako ka. Yang apalagi dekat. Eno di nga mau di masa milih piya bayangan di pakabuan lagi nggak di pemuasa di Simboya. Baik, oke, next katanya. Isa pernah kisusumpat sa geng kaya social justice. Na geng kaya prohibition of riba. Wa halallahu al-bay'a wa harrama riba. Allah permitted trade but prohibited riba. Atau lain tu sa riba, geng kaya riba na kapakaya si ko utang. Ayah pangasalian laleu nasi saging karena utang. Mana kagi mana utang ini utang pakai utang kakepian. An mapia gino pagaringka. Na bidakan nak na bemia pia gino ni ngabeden kieu mana sawidakan. An nabi tu saribal fadl atau nabi tu saribal fadl lagi dina subulawan subulawan. Na upakap sembina ka pesaikan pemasak na subulawan yan. Na lagi dia mau na subulawan ka na kailangan na lagi den sakilo. Tiga pakai bermangas makam bidar. Yang sabut itu kagilalan untuk ikadu agak riba. Agi itu so riba nasiah. Agi itu so kekumanan surga iyan. Lagi dia mau na pemasakan sa bulawan na kailangan nahan Tuhan. Oh tiga pakai kan nakapamagutan sa bulawan. Kagi gue ni na ayah pamirak na bulawan. Miakal tanu sema na mga Muslim. Kau demada sudina aku dirham nada lawan muslimah mau nak kap begintau. Kasemang riduin nada bayaran mga bulawan na silver. Na dinar gua ni na bulawan na dirham na silver. Lagi na ni perak gua ni. Oke na lagi mana nami beli karatas. Lalang nami tutulan na dita kebian milai. Yang kawannya so yang akan tanong sana kulin ni kapugso di kapagintau. Dahil riba creates economic injustice and exploitation. Dito kuman ang pagkabinasan niya ko ekonomi. Dito kuman ang pagkabinasan niya ko di kapagingan. Kailan naman naging pinakamababa riba? Pagilayar ka no? Hindi na ibarat na ka no? Sumiyong akor ka na tiga na utang yung masa sa 10,000. Tiga away. Okay, naging basuran at magkanakarang sandal. Yung mo to condition ka, ipalamagyan, agyang ko to basuraan na form of riba to. Kenapa kailangan suriba 5, 6, 110,000 namin beli 12,000? Kenapa? Gitu bu kayak sebuah ngom. Dari anda kasung, oh dia, miak komar kata teras kanian, tiga nagare, utang yang mau nak, ada udah gitu bilang kawan 25 tu suatu bilang. Nanti tiga nawai, utang anda sekarang utang apa nama utang neo, pakada ngasiran saya sekolah. Nah, yung kutwa kini insyarat niya noon at tigil na kailangan na mapakadayin sa mga mata milulog sa eskwela, ribo to. Enong tao bumikap yan, agyo ko tangan niya, natigil na sa mga mata, kapaglas napakada nga siya landakan, kapawitaw sa damo sila ro. Okay, nawan sa bilo niya nung ta kondisyon na di ka niya pagutangan unless milulog ka, namin ba ito riba. Kung lukating jarra nafaan fahuwa riba. Namuno, kapag utang aad na interest yan. Kenapa kailangan membasu interest na bapira aga peso galabak na kebetulan untuk sa kapariba. Ada manati ka ustad ato na isuanakan inutangan lang sa 10,000 hagi bida na unya na maawit sa pang nagnami. Bagikan yan na kan is it riba? No, na po riba. Sana na bangon ini pang sarata. Mikepian to. Miana lama terkasih ku Allah. Kaya sabutan so miya kadagdag limat baging punta lo kapre sa padin ato na maulo na sa padin gari pa kapitan nang ska pera nga kapitan 100,000 okay naman sa ulan na pugi yung sa isa ka sa Marcos man sa ulan ito then after a year nagkuha na kapis 100,000 ribo to kana po ito silang banapasa din ang agi-isirap tanong na ad na mga transactions at tayo po meron nagkapemisi yung kira yan ka na pamanalagi dumusyaraka, mudaraba, transaction ng kapagagama. Ay baratyan na partnership na depende. Ang nakapagapakay niya na malagi dekan o profit and loss. Kapakalaban na gusto kalapis. Ibaratyan ang kaso kapital, nas kanya sugal labak na mitiray ka na. O pa mako
kaalaban na magiging sa around 50-50. 50% ka, sa kanyan mo na 50%. O malapis so pera, ato na ikaswa, kung tanong so, ato na ikaswa, pagkabayan tanong, o the negligence, das kanyan daray nun, o galabagyan, na miya lapis ka o kapitan, na miya lapis kanyan ko orasyan na gusto galabagyan. Kaya sabitan tanong. So, gina ni madang na nanibuntan. Nakita no, saan nagingan ng mga Sharia compliance sa mga transaction, yun ni Mia Kapepia. Ipag-introduce man baging mga Islamic banking and finance. Subat na ng katukawiya, lagi din ng apep, so ka pa masasatrak na, at man nakasikritwas sa naging yung mga kumpanya. Kasi kambayad, sisagyan ka na bangko, na siya kambayad kung ka-installment, na kaya pamasangkaw, na kaya pamasairan ko kumpanya na cash. Waya pera ko ayar ko na 1.1 million na piya masera no to 1.1 million ko ande ni basi ko ande company na subang ko nakagyo kuan na skan ni miya ko tangar ka sa 1.1 na may kambedan ko na around 1.6 sa pwede dagwi naging utang beden ko so miya ka priba karo gitu isaging kaya mga komersyal na kandag ayap ke pakai si sagingan na sikur kuno agama Islam nasunga ko bangko ipitere nga pumasang sa truck tigin na to na truck ko nga tigin na katay okay so minsan yung kampanya tigin na katay argo truck pamasana ka sa truck bisa na karakaman ya kwatan to pemasaan ubang ko sa truck sa air na 1.5 so bang nasisi miya kuan man miya ko membeli ownership bagi yung utabang ko. Then niya ko makaw na sa kasumipon nun, natigyan na aya kaya pamasa ko ron na 1.1 million. Na pusaan na karaka 1.5 million, na gito na lang muskilo. Yan ligat sa mano to. Kaya sabutan nyo to, ano nga may buban ng mga kuwan. Type ethical business conduct. Isang na isusuguwa gama, gaya Ramadan, na may laitan ini, anisin trade. Kenapa ka pumasa sa sada, na ay kailangan na miya kapepe tayo kung siguro peduli sa di dalam ada ni kiyong maniarkan na kaya punta dalam natin na ini baka pumasa sa nukos na ilan yung malaging nga kapamasa sa nukos ada ni kaginaw man siya na miya kanala igyo bako piya masa su igyo kailangan nakalalawanan niran nuto sigurado kagiad na igap kita nun so isan na kailangan ka kailangan agyang kotoa di kapag inutulan katerus sa benar o kandagang avoiding fraud and deception, al-ghish wal-gharar. Kapag ka na, kapangakan, di nang gabaka, iman to na ayam, muskilatan naging ka-hoarding. At na yung mga hoarding, initang kukiran sa mga produkto. Inanayawiran sa makalay arga. Giyi, dili ka do iman to. Kasama na yung opportunity, aging kay mga business sa pamana, mga lay kuan kapital na ito po kira sa produkto then amay kaman na sa produkto na gurang wipelyon na miyak kalalay ano supply and demand gina na so nabisa na sana may isa pa rin na so basta naman na garam kapag ka na naliga pa kayo ilay ni masir tanong na baganang sa mga pada transaction ko kandaga mo ibaratnya na na kami man to gingan naman sa garam deception na fraud pamasang agi sa bulsa na kapag kayo di ni katawan tinggal na pamasahan yun kapag kayo pamasahan yun di ano to nanay mo ano pumasa sa shop yan din may lagi na reviews at na mga description na muskino okay pamasahan yun bermana pamasahan yun kapag pamasahan yun di ano mga pumasa sa dulian ada mamay ano nga po masasama kadang may lesudir? Namanya apa ya? Ate, anak ibu kayo nuwag ma. Sa mga lagi din na transaction, anak kaya pa kayo ng mga fruits. Oh, tanong din yun, anak kaya pa kayo ng adi niya ka na. Di tanong niya ka na nga dyan yung gababayan. Marami nga dyan, di niya binasa. So, anong mga exemption sa mga lagi din ano? Meron namanya kau makan ko kuan na tiga ustan na tiga pa kayo ba mapamasa sudang may leo pa nga din na namanya binasa sukan gegel so anna pag-consider no agama tanong gamay Islam din yang mangkapakabinasa so mga exemption na tayo fair wages and contracts kailangan na may nirtan so adal kapag inuntunan basta ad na suldan niyo
na kailang na very clear. Baka nung piso sa saging yang mga online lagi do RGA, niarga ko. Dengan katawan nanti sikan partai, dengan katawan ni third party, ibu miya komarkan lagi izin. Tiga mam na okay, mang pedapur. Tiga may scam. Sebenarnya nakasba ka. Kata ni suka ka, pemasangan sa sapi. Isa online, napakana kuno manggawi. Namanya ako nag-shout ka sa Gcash. Bada metok yang aira nun kiaw lugo. May betul sama kaisa. Dengan kata nanti dengan dimikirin na. So miya kadagdag akan sumarano, pero sumarano apa sang ako uwi na akan. Mata na ilaha illallah, rilatan Allah. Okay, family justice in Islam. Isa matatawag ko di kapag ingat na so family. So family yan tanong. Justice begins within the household. Ittaqullah wa'adilu fi auladikum. Kita miya yang rano lagi ya. Miya ko mako Nabi sallallahu alaihi wasallam matigin ya Rasulullah naik magian saya kuat akan ada deal saya nang magan. Tigin na pagi nuntulan ako mangawatakan. So apa sih ko mangawatan na uwan na kebebean na kau na dingon pagilay kasi bulan na favorite pamanaad na swita wata. Sa kata na mga watata na switu, gini yang mga ina, ada mapasang ikang gagagsa, ada manawata ka doon na nagtiyan ka. Karena begitu love language yan. Anawata ka love language yan, niya masasapaan na tigin na kepikan. Ada manawata ka, karena begitu love language yan, adi kan yang ninggal abe, mabepehan, bida-bida. So gitu membigay lang na may layer kaagi mo tadi kapag ginuntulan. Ramadan strengthens mercy and patience in families. Pakala agi mo takapakasabar sigudi ka pamilya. Pakala agi mo takip kalimun ka ko pamilya ka. Aya kata bilong kasi mga tao na sa obligation na bada-balas yan. Mas malibalas. Gira ko na kung na so anak ito nung kaadat to mapasay ka pamamagay sa liw. Nakalilipatan niya sa family niya. Diba? Sa kanwa betab-labon sa kanwa na mga galubag yan na brilyo ko niyo betab-labon sa mga rago. Ninigya so kayo na miya ka-text mga Bergs, where are you? I'm here in Koan. Ba't ano mga pag-Islam? Ada kan din pa masasapaan marga sa para ko family ka. Kelibatan na nabaw di siya kau na sugi nawai adi su family. Nah, ini naman kita sa hadis. Hatta ma taj'alu fi imra'atika sadaqah. Abia su isungni peka kodaru lupa kana sadaqah. Nayap na kyo sa mga ulamatan na lil muda'aba manadikan di siya coy katanya tumintang at saka tiginan dia okay na kanian namin balit notas sadaqah. So miya peso agama kind treatment to spouses and children wa ashiruna bil ma'ruf ay pakipagbiya-biya kasi kung mga dalupa ka with kind treatment ay di kong di maginuntulan di nga sila di piyapiyan lagi din mauna sa mga wataka. So kailangan nila na kailangan namin bagay kayo nung tao teman. Nah, controlling anger during fasting. Isakap ke dia kata magingedekap ke binasabingin daging kaya langita. Naging Ramadan namanya karena ini pang dunia retan nadikap ke langit. Ngayon dong, if someone insults him, let him say I'm fasting. Uwan na pag-insultor ka na itongkan niya na di may tabubay. Mga pilutan bukan Nacaka ako yang sabar-sabar kan inokap sabar di ulima puasa ini sign tamam si ko hadis na fal yuqatil au qatala siuntuk kanian siumbuk kanian di kapag itu ini sign di ulima puasa baik bangai no to kenapa ya man to na bakal ni suri di sopan dia kan sonto ko man to kasyon to kan saka kenapa ya man to na bakal ni suri dir agi mo to angira ko na yung fasting ayaman no to na mas tigas sa kwaliska. Ngayon to, ayam yan risalis, laisa syadidu bisura'ah, wa innama syadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Kenapa tinggi na yung tigas na suma pa sa kapag wrestling? Kaguni na ayat sport to mga sahaba na wrestling. Dapat kata bangkirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya kamu dan yang kami akan begerskannya. Tapi so gitu sport terang guni. Nanti gina kenapa ayat 3 serkan semua pasang kapag wrestling. Antai 3 serkan ayat 3 serkan naso kegenggen ya nararang itian si kumas ab ke langitan. Anamnya panutul awat tamia ka langit tadi kun ke kontrol ya ayat 3 itu nama ada misudu sudah watak neta to marang ita.
At kinanta ko na yung mga garang iti nakateo to bagbaba. Tinato na isu na mga garang iti na toto ka nga klab tanon na pak. Karang itaman. Kagi ulangon mark tatoto natigim man natako na yung mga pamgarang iti na bunto. Kami apan loob. Nauman mga garang iti na badut niyan. Nakagiyo mo rin na inisyo niya swata yan. Takulay. Ato na niya sa kalabtan. Iinam niya nga labo. Di nga katawan na umangkan karalangitan na lagi bukan buwan sa puswami sa kapkarata ginawa mi. Ilay niya to. Kagi subra, ibu kya sugu na pamasakan sa panas. Jangan sugu. Panguna pa samping nga kamu sugu. Dinin kinay siyate. Kau tuang di bendi cilpun dan jangan sugu. La ilaha illallah. Ya karena gergeman absen asolok seka. Titu kumar na bang absen asolok seka. Ya sabutan tanong. Dahil so fasting trains emotional discipline. Anamila yang sa social media, sa Facebook disundo ka tumbuy sumama. Dan itu main-main. Nilipan untuk ketika na mata ni kumanay sa berapa mama. Sundong niya jen buka siapan. Tiga na mata ngaswerte kingnya tumbuy kada tu yang mameni kau masa na macam bilat dari uka tawanan tunai niya suatong biaya. Na emotional discipline lagi yang utama mati. Ino sa mga anak na napukun niya kawadiman. Pag-ula siram mana discrimination jeko gigi la ilaha illallah. So ay sa miya kanal atrin tanong na madisiplina tanong sa emotion tanong. Bata pula purus kanong mga bayapi dapat utay perang itu na ligan di merang ita. Alhamdulillah kadang kan bukan warna sukatan ka mga bayi. Kalau ini begir kan sukatan ka mga bayi mang gawin na mga talaka. Mata na po isi dilan yung masuk kau mang nuwa. Oh kata ini yang mga syariah wertan. Ini mana tuh kada bukan ko bayi sukatan ka. Kalau ini begir ko bayi na mata nga mga mungal tiga melagda. Ya talakan mo. Ya kau ni yang kau ngomong soal agama. Nakagi sudah tuh na may no sukat terbiyan na di na ng dumisisyon o dimita mo gina ni dato apa mo na ba emosyonal na tanto kaino tabiyan ka ng mga babayo mga konselo siguro ko agama na di man ka pa kaya bumabaloy dyan sa babay sila tanbi mga artis dyan sa na mga babay okay na si ko agama na di ka pa kayo bumadjudge makali sa babay ang ngayon ito anak maka mau namanya man ko gumiro kada kaganya madu katep do pirak beningan. Oke no mama tanani ro joko kuman punishment. Itu bidanya. Agi war an lagi mutaki adnar kanwa maduk soposoyo. Nah isiratan saya nama kerja Pilipinas. Ana kullin siko rokono agama na isa syarat kira ngok kebelejaj na arrujula masculinity view na mama. Yang watano type justice and leadership. Siko di ka pagi na isa pagileno naso kada to. Leadership in Islam is an amanah trust. Na isa apa kasirong nawala ko sirong ayan naso imamun adil. Imamun adil o di na adil lang no to kapay. Anapito apa kasirong nawala ko sirong ayan na isaw naso uluan amang yununtulan. Ibu Ramadan tapi ako manguluan tan mata manumar da kumagdam sundi na di pamangkay. Nabulisin deg mata nu di ba manungnya itu su distribusional na mga kuan. Ira mo na di mapa mimigir na babutigan kan sudiran di pamumugi sa eleksyon. Na ima to ira pamugan no man isa ako isa awalay nabilang ira sa tawron na sa tema isa ka sa kamargas mata kumya kau gupu-gupu. Nangaga digira eleksyon na gagageng kau man isa ka taw na 5,000. Na di ka gagagiman to. Mata so wala ka bumugay na iman to. So Allah natigyan Allah commands you to render trust to whom they are due. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. So Allah na isuyang nakano isampayin yusukab na kukikab na si hadis nagyan na so kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Every one of you is a shepherd. Umani sarwan na bebegipat. Ay apakah salag na shepherd na bebegipat sa kambing. Bebegipat sa kambing. And every one of you is responsible for his flock. Umani sarkano na sa kanya niki atas tanggungan si ko bebegipat niya. So dato na atas tanggungan niya sa pagtaon niya.
So mama atas tanggungan so family niya. So babay atas tanggungan so solda wala niya na gusto tamuke karoman niya. Yang sabutan tanunan. Nya kape kaya na paguloy siya na layo naging kotwa dili ba kambing kaya kaipat sa kambing ka. Manaman nagiswa ko kambing. So pagipat sa kambing na niya kanalan ni kapasa. Ina naman sa mga nabi. Ato na yung galbagiran before sila muli nabi. Pagipat sa kambing. Ang ngayon to, san ka-test so patience o tao. So kasabar yan. Kaso kambing na ikatinga, natigaw na ka, matanong na. Napakaurin na ka na, di na mo makaurin man. Napakarangan na ka na din, nakasupak. Naupun murang na niya ketid ka. Nagwi dengan tinggi napaguran napatanong sa iyo. Eno matay puso kambing ginagniw. Dito mga ptipo. Anak kulin, kata sa mga example yan, sa Abu Bakar radiyallahu anhu, natingin na the weak among you is strong with me until I return Israel. So, al-qawi, so tingin is, so al-ta'if minkum, sumado bayar kanong nas kanin lima bagurakan. Sa kanin lima bagurakan. Taman sabi bagayak nung sokab na riyan. Ilan yung aging nga mga tindigiran. So Omar carried flour on his back to feed a hungry family at night. So Umar nasiko kaya pag inuntulan niya kung kababalo niya na leader na gagawin na di magalibat. May man niya naging kaya babay. Ganagin niya tutulad. May man niya naging kaya babay adi mamanindar. Nasyurong niya natigin na ito na tidak ka. Tigin na atur. Atur ay tidak ka. Kagi pengguruk sa mga mata yan. Tigin na badak tidak kayo atur. Tigin na terumbang making siran kapung giraw na di keruto di dan maluto. Tama sa turun siran na magbutam siran. So, kagiwan na sa Omar na danyan magagagi mo ta situasyon na sa kanya ni Somyong sa Baitul Mal, na sa kanya ni Miyawid sa giyang kotwa, floor giyang kotwa ni Niba, arena. Panggiro sa padiyan na Omar, ya meran mo mini sa kanimawid, tigin na di sa kanil. Nakagiyo makauma sa giyang muta family, na sa kanya manimya manindid, sa kanya ni Miya makakam sa giyang muta manguta. Ato na yung Peter sa giyang muta babay. Tigyan na mapita na sunga sa Baitul Mal ka angaw makwasa kaniyo. Tigyan yung tabubay mas mapya ka iso Umar. Mas mapyas ka niyo na diso Umar. Kagiyo makaw mamapita sa Baitul Mal na ainian niyo manaso Umar. Namiya tanto babay sa ginawa niya na sa kanya so. Gitu so Umar agi utamya ka umang ko kagagawi. Matango, Masya Allah, pamanang subal lagi din na nakatawan ulit to so pagkagutam si ko ingat. Inuman pagkadan so kategawa, ino pagkadan so katubisa, kaisa sa bapena, dapirak. Sana mo so ilaka, sana mo man so di maman ko ilaka. Agito na din di ba masaan na betengyan. Kaya kamu masa supag ilaka, din di ba masaan sa betengyan. Apa yan nama pedengap dalam kosan aku lu susah warna bumbu, dengar. Biar kamu bersama, tak nunggu biar kamu satu pergi lekah. Ini yang pemikiran. Time fasting builds empathy. So kapag mo sana isang peralian nagtanong na so kipengalimun tanong kipengalimun tanong kung sana kung isa na kao. Hunger reminds the wealthy of the suffering of the people, of the poor people. So, kap kegutam tanong na bagigidang maragtano o agama Islam, aad na mga pagritan ng kegutam. Ad na mga pagritan ng kegutam. Sabihan niya sa hadis, he is not a believer whose stomach is full while his neighbor is hungry. Tigyan na dis kanyan na parateya, orang iparateya, di kompleto iparateya. Agyang koto mauusog sa kanyan, nasusilangan niya na magugutam. So agama tanong agama Islam, kung miyang na amasa, na abiyabad ay initinda na palo aai o kambing na ayati ko Nabi Sallallahu na pakadagdag lang asusaw. Ngayon to, ano kadawag iso siringan. Miya dagi nga kandadawag, mata dan nandawag rutayman sa wala eh. Nabago niya, mga panikar kasukuan at ginasami nga sa kuan, tugalin na ka sa gatanda nito. Tugalin na kasi ko dia, tugalin nisan, karena yung nakasaya geng kaya dia mi. Yuti maulaw lagi mantu nada katutugalin na. Matan, miyang sa kurun. Isim sa mga ingat gue nih.
na lepat o di na anda ni Eid na minindi bagay kaya kuat. Ito minindi ni saniti ba manok na to minindi mamini saniti ba manok. Na di sila ni sumi sa tiniti ba manok. Ate so ko na tingnan mo ka tesoro ko. Na lamun ni ba manok kaya so na bide mo sa tam ka mas madu ya Suisa na di matulong ya. Giti kuat. Ugi naging mo takap kagdamang ko na. Gimo ta essence adi di kan dua ke masyaallah. Sina mapil. So agamana sip niya sa mga orphans. Taib ana wa kafilul yatimi kahatain sakran agusu pagtegi ko sa wata iluna dagi dia kami ja surga. Iya. Giti. Mana mabubi kami ja surga. Eno kabaya ka makana magsupuso ka na wadan na tangad kaminsan pakiwatan ka awata iluna ipuang ka ulunyan kati mga ulama sa beban to sa kapagpakan mako puso. Uminteges sa puso ka. So ato na ikap tu sa orphans lagi mo tawata ada kabaligi ami orphans so mailan. Yang watano o mano miya katwad na matuan isa na nanti na mana dia mak na kepatutan apa sata la kau tu. Sudah kabiligi ya. Lagi ikap tu sa wata ilo. Ugin nasi ko mga bay na dahil sa di matuon susukatan lagi matin kita masuk bayi ada loksia. Api aja bendigan. Kenapa perasaannya nabaskan yang ini disusukan? Na ipangalimoto kapat kumiski na may kadalok siya apun di makanggas. Widows, yan ang mga balo. Ayam yari sa hadis, sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, so ipangalimo yan, somya balo na lagi o di manang bayang at di dendik kekudinnya di kapanang bayang. Nagulagid o di mamuasa at di den buka si kupasannya. So pengalimo ni sa mga yang ababalo, miya wafat so dari dupairan na mga wata ilo. The poor, the travelers, langon na ni pengalimo agamatan mga Islam. So gina ni pada miya kanala anday ni ba essence sa gin galitan di kapamasa. Okay, so kada sa pangulen ng tanong, Ramadan reforms individuals and societies through justice, compassion, and responsibility. So Ramadan na pagaling niya sumanisartan. Kaki itu manimia kalala ke adem pagani so self reform. Odita no maalindaan na ingap malising ngede. So ato na pagunan ka suginawa. Suginawang ka. Lagi dia no sigo kap kebeling ka uluan. Oding ka makontrol sa family ka. Ayap no babul ka mabulu ya ulwa siku inged. Lagi dia sekano mampu mga bay ana mga great responsibility at udi ka mga pengedet sa tanggung bukan tiga kuan tiga pendis na tiga penubas mas mana responsibility tiga matang mangunar sa pinggan ya penubas mas mana responsibility yang kuan itu tapi nana anak ketunai pun lagu ini so mga commitments kan tinggi nanti ku ke kaki dun mo mana ya so gila kailangan na mauna din so self reform and society sehingga na pagalintan self-reform, pag-isigama sa family reform, then so community, so ingat, pagalintan. True justice, kailangan sa kapaginuntulan. Kailangan kami sumusodi ka di kapaginuntulan kung ginawang ka. Compassion, yung mo tusodi ka di pangalimuon, kung sana ka, di sana ka, and responsibility. So atas tanggungan ka, habang kandaray nun, sa pamangling ukwala na kaya sabutan yung saging kaya makamataw sa tanong, saging kaya Ramadan, na gusto di kapagilan. So, iwatan ang program namin batano ko sa Q&A portion untuk nato wallahu a'lam wa hadza wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, what an enlightening lecture by Sheikh Isa Ibrahim. Indeed, his insights remind us that the values we uphold during this holy month can guide us in promoting justice and social responsibility in every aspect of our lives. Again,